Hello po, kumusta na po kayo? Nandito po tayo sa taniman ng sili at ipapakita po natin yung ating taniman na binagyo. Maraming nalalanta, mga naputol, at masaya pa rin yung mga iba na halaman dito kahit na pinahirapan siya ni Bagyong Ulysses kahapon. Sa linggo sana yung pitas nito, pero hindi ko alam kung ilan yung mapipitas natin. Sa ating kinaroroonan, nandito tayo sa konting panigang na tinanim ko sa tabi lang ng Taiwan. Magandang presyo ng panigang, mas mataas pa sa siling labuyo. Ang panigang nung nakarang linggo ay 170 ang isang kilo, pero sigurado ko na tataas pa siya ngayon. At itong ating Taiwan ay pumalo ng 120, 130 nung linggo. Baka papalo din ito ng mahigit 200 ngayon dahil maraming nasira. Maraming bulaklak kaya lang nalanta yung iba. Na sumayaw-sayaw at ngayong umaraw maraming nalanta. Kaya didilig ko pa naman ng Yaramila winner, pero titignan ko ito hanggang next week kung anong magiging kondisyon ng ating sili. By the way, ating i-share sa inyo yung tinatanong ng marami, yung gamot sa lapnos. Ang sili, lahat ng sili po tinatamaan ng lapnos, atsal, panigang, at saka itong Taiwan o siling labuyo. Hindi tayo exempted, tinamaan din tayo ng lapnos. Pero dahil na gumagamit tayo ng calcium nitrate at fungicide na pang spray, patuloy tayong nakagkakaroon ng mga hinaharvest kahit na may lapnos, dahil hindi siya kumakalat. May mga nahihinog. Ito namang sili, nagkapitas tayo dito sa panigang ng mahigit 10 kilos nung nakaraan, kaya 1,700 din yung ating napagbentahan. Ito po yung lapnos sa ating siling panigang. Hindi siya tumuloy dahil nisprayan ko siya ng fungicide at saka nung calcium nitrate. Pag hindi ito inisprayan ng fungicide, calcium nitrate, lilipat siya dito. Etong siling panigang na to, itong katabi niya maganda. Pero ito mas nauna siguro to, kaya ito tinamaan. Saka nung kasing laging umuulan, hindi ko masikasong mag-spray dahil umuulan, madalas yung kanyang pagulan. Pero ngayon, last week nag-spray ako nito, nung Lunes nag-spray ako nito pagkatapos mamitas ng bunga ng siling Taiwan at saka itong panigang. Maraming panigang doon sa bandaron, kaya lang marami ding nalanta. Grabe yung lakas ng hangin, talagang kahit mababa itong aking sili naabot niya. Ito yung ating ginagamit na gamot at saka abono na inihalo sa gamot, nang sa ganon mas mabisa. Available po to sa ating Lazada store. Maraming salamat sa mga bumibili pabalik-balik na nag-order mula Luzon, Visayas at Mindanao po yung ating mga suki, at dumadami na po. Daming ayan po yung ating talong, dami niyang bulaklak ngayon, pero hinampas-hampas din siya ng bagyo. May mga siya sa loob, bunga siya, kaya lang makapal masyado. Nung inisprayan ko yan ng Nembesidin, yung pinakita kong Nembesidin, maganda yung Nembesidin. Talagang pinapaganda niya yung talong. Pero nagtanim ulit ako ng bagong talong. Ayan puro damo yung makikita nyo. Pero dito ko ang nito, distansya nito mahigit 1 metro. Ito yung talong.
At sa kanyang eto, mahigit isang metro ko nito. Titignan natin kung gaano karami yung ibubunga nito compare sa napaka crowded o napakalapit na mga talong. Yung ating ginagamit na fungicide, dati i-recommend ko dati yung systemic. Pwede pa rin yun, pwede rin yung systemic na parehas din nating binebenta. Systemic kasi talagang makapit, pero ito malakas yung epekto nitong fungicide na to. Talagang magdra-dry kaagad yung mga lapnos na matatamaan niya. Ito yung ating fungicide. Available to sa ating Lazada store. Kung gusto nyong bumili para maprotektahan po ang inyong mga sili at hindi masira lahat. Itong kwan na to ay may sangkap na zinc at saka copper. Kaya pag in-spray nyo ito, pagkatapos nyong mamitas, kung may mga lapnos pa yung mga sili nyo, spray nyo kaagad para medyo matagal bago kayo mamitas ulit. 7 days para hindi naman malakas yung kanyang epekto. Mawawala yung kanyang epekto in 7 days. So ito yung ating ginagamit sa ngayon. Pag hindi na umulan, sabagay pag hindi na umulan, mawawala na rin yung lapnos. Pero habang umulan, sayang naman yung presyo, mag-spray kayo nito. Mahigit 1 kilo ito, 6 na kutsara sa isang 16 liters na spray ang nilalagay ko dito. Tapos sinasamahan ko ng calcium nitrate with boron. Ito mas maganda kasi pag may ganito, para mas makapit yung fungicide at matulungan nung calcium nitrate itong halamang sili. Pampaganda kasi sa sili ito. Saka ito ay parang foliar na rin sa sili, para mas mabilis lumaki, mas matagal ang kanyang shelf life. Kahit 1 linggo hindi ito masisira kaagad. Kaya pag binenta natin itong ating produkto, kahit 1 linggo na hindi mabenta, fresh pa rin siya, okay pa rin siya. Itong nilalagay ko sa 16 liters ay kalahating lata ng sardinas. Ito yung ating ginagamit hanggang dito sa konto. Pero nung hindi pa ako gumagamit nitong fungicide, 1 lata. Pero nung gumagamit na ako ng fungicide, ninalo ko siya, kalahati na lang na calcium nitrate yung nilalagay natin sa 16 liters. Napakaganda po kasi yun ang experience ko. Kung gusto nyo subukan, subukan po ninyo para nang sa ganon mapakinabangan nyo yung mga sili at mamunga po siya ng marami. Ito, dumadami yung kanyang supang, gawa ng nisprayan ko siya ng power grower at saka ng heavyweight tandem. Dumadami, saka diniligan ko siya ng Yara Milawinat. Ang daming nalanta kasi sa epekto ng bagyo talagang kawawa yung mga sili. Pero patuloy ko pa rin siyang aalagaan kasi sa panahon ngayon, katatapos ng bagyo, sigurado ang mahal ng gulay ngayon. Maraming nasira at marami ding magpapanibago. So ini-invite ko kayo, yung mga nagtatanong, yung mga kailangan ng consultation, mag-join na po kayo sa ating channel. Total, napakamura lang naman po yung kailangan ko doon. Huwag nyong sayangin yung mahigit 100 lang na babayaran po ninyo. Mas marami kayong makukuha kaysa mawawala. Dahil ibibigay po natin yung kaalaman na makakatulong po sa inyo. Huwag kayong maniniwala sa mga iba na kung ano-ano sinasabi. Sa atin, subok na natin. At hindi lang tayong nakasubok nito, yung mga kasama po natin na nag-succeed na, talagang ina-approve nila yung ating ginagawa. Sa katunayan, yung mga mas magagaling sa akin nagtatanong na sa atin, pinapanood na rin nila itong ating vlog kasi sabi nila talagang maganda, nakakatulong at very informative, sabi nila. So kung sa mga magagaling ay nakakatulong na rin, how much pa sa atin na medyo so patuloy nating pinag-aaralan, pinapaganda
yung proseso ng pagsasaka, yung proseso ng pag-aalaga ng halaman para marami tayong supply, hindi tayo mag-import, at saka hindi naman mahirapan yung ating mga kababayan, at hindi masyadong tumaas yung presyo. So patuloy tayong magtanim, katatapos man pong sirain yung ating mga halaman, ipagpatuloy po natin. Huwag po tayong manghinayang, huwag po tayong parang panghinaan ng loob. Ang Diyos ay alam niya yung alam niya yung mga nangyayari, at huwag tayong sumuko, kasi baka itong mga pagsubok na to ay ito na yung umpisa para lumago at gumanda ang ating buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po.